Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, ang kakainin po namin ay KBL. Or Kajos Baboy Langka. This is our first time po mga studio ng kakain ng KBL. So mayroon po ako nakita sa Facebook po na nagbebenta nito. Walang iba po kundi ang Coles Kansi. So nag-PM po agad ako sa kanila na gusto kong bumili. Nagtanong ako kung ano ba yung KBL at kung malambot ba yung karne nito. Yes. Magamit sila nito ng pata ng baboy. So yung process pala ng KBL mga studio, una po, nag-grill po, tapos bago po pinakuluan. Kaya sigurado na lutong-luto na po talaga yung pata at saka Sobrang lambot. sobrang lambot na din po. Yes po, ang KBL po ay ultimate favorite dish ng mga Ilonggo. Opo. So magpapasalamat po kami mga studio sa Coles Kansi dahil nung umorder na sana ako, sinabi po nila na for free na lang daw po yung itong KBL na order namin po. Maraming salamat po talaga sa may-ari. Napakabait po at nalibre kami ngayon sa aming hapunan. Yes po. Maraming salamat po sa inyo. Meron po silang FB page mga ka-studio. Kung gusto nyo po mag-order, PM nyo lang po. Coles Kansi. So ilalagay po namin dito yung screenshot po ng kanilang FB page. Mayroon po silang brand sa Mactan at isa naman sa Iscario. So yun po. Pray muna tayo. Pray muna tayo habang mainit to po. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara, mga unta nyo, testingan na to ni. This is our first time po to taste KBL. Yes So po. sabihin po namin sa inyo kung ano yung lasa nito at kung talagang masarap siya. Yes po. Excited ka na mo? Yes, sige. Nagugas na po kami ng kamay. Ito na po. Ito na muna sa akin. Aw, sa iyo to, mang. Sige. Wow. Tapos, Mga hulog na yung kajos. ito yung sa akin. Ito yung kajos, no? Oo, itong Maitim. Parang black peas. beans ba to? Mm-mm. Yan mga studio. Kain tayo. Kain tayo. Lambot ah. Sobrang lambot niya po. Ang sarap po ng KBL. Malasa yung karne tapos mayroong smoky flavor dahil nag-grill siya. Yan po, may itim-itim po siya kasi ginrill po siya ba? Before po siya pinakuluan. Yung sabaw, sobrang init pa. Kaya pala, paborito ito ng mga Ilonggo. Tsaka sobrang sikat nitong KBL ba? Para siyang sinigang na parang nilaga. Ha? Ang init pa. Yung sabaw niya po ay pinaasim ng batuan fruits or garcinia in English. Bilis maubos mo. Ang lambot kasi. Yes pang. Ay, Itong kajos, ang lasa niya, para siyang munggus. Mang? Munggo na. Parang munggo ba? Munggo, mang? Munggo na maitim. Oo. Masarap siya mga studio.
talagang mapapa-order tayo ulit nito. Yes po. So sa gustong mag-try po, PM nyo lang kanilang FB page, Coles Kansi. Di jud mo kansi sa Bisaya pa, no? Ang bisa siya? Hindi. Huwag ka. Yan tingnan niyo po yung kuan. Ka-Diyos. Itong langka namang nakain yan, no? Yes po, masarap yung langka. Yung sabaw po, medyo may pagkaasim siya, no? Kasi parang sinigang yung datingan nito. Yung sabaw niya ba? Pero kakaiba yung asim niya pa, hindi katulad nung sa sambag ba or ano yung sambag sa Tagalog? Tamarin Sampalok. sa English. Sampalok. Iba yung asim niya, tsaka yung lasa ng langka, na lasahan mo talaga. So para talaga siyang sinigang na parang nilaga. Yun yung describe natin, no? So super masarap siya mga studio. Nag-enjoy po kami dito sa Ilonggo favorite dish na KBL or Ka-Diyos Baboy Langka. Yung karne niya, sobrang malambot talaga. Hindi kami hirapan nguyain ba? Daming laman pala mo, no? Malaman pang. Malaman siya kasi pata ba? Tsaka man, wala siyang langsaw. Wala siyang lang sa Wala siyang langsaw. Kasi usually yung pata, meron talaga siyang konting amoy ba? Maayos yung pagkaluto nila dito. Usa mo? Yung mga. Ito. Akin ito. Kaya na. Langka, ikaw yung kain dyan, no? Yan, ma. Mangga po tayo. Mayroon din kaming coke dito. Maya-maya muna. Maraming salamat po talaga once again sa Coles Kansi po sa pagpadala nito mga pagkain sa amin po na first time po namin natikman to. At so far po sobrang satisfied po namin sa pagkain na to. Sobrang sarap niya. Malasang malasa yung karne, sobrang malambot, saka yung sabaw kapag mainit pa, masarap siya pa. Lalo na sa tag-ulan. Saka hindi siya masyadong nakakaumay dahil medyo mayroong asim siya ba? Yung asim konti. Kaya mga studio, sa mga gustong mag-try nito or subukan yung KBL at the comfort of your home, order na po kayo sa kanilang Sige po. FB page, Coles Kansi. Ayan, Yan, message busog nila talaga po ako. sila.
Maraming salamat po. Para makapag-reserve na po kayo. Oh, sa mga hindi pa nakatikim, try nyo po. Para namang kung ano, dito ignorantes lasa ba no? Yan, meron na naman tayong ibang dish na na-try ngayon. Oh. Shout out kay Marie May Leones, Maxo, Maylin Toribio, Tony Marisa di Inchusti from Nantrop, California. Shout out din kay Ibanez Pancho Jr. from Davao, Nas Zita, Iba Lampasa, Marihil B, Joshua Domingo Pasis, Magdalene Gonzalez from Chicago, Saino Woods, John Marty Bacolod, Masarki family from Sampaloc, Tanay, Rizal. Shout out din kay Paul Jasper Manabat. At ang last po ay shout out kay Maris Kitchen from Davao. So yun na po muna yung lahat ng shout out mga ka-studio. Yung iba po sa next na episode na lang po natin. Maraming salamat po sa panonood sa episode nito. Sana po nag-enjoy kayo sa KBL or Kadyos Baboy Langka. Meron pang natira na langka. Kunti na lang po yan. Ubusin ni Mrs. yan. Ubusin niya, no? Mamaya. Oh. So, hanggang dito lang po kami mga studio. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na video. Bye-bye. Bye-bye.